The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon. Ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Ds para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYNE, Radyo Masbate 783 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo sa hapong ito mga ka-aksyon. Tunghayan natin ang isang kwento mula sa San Fernando, Camarines Sur. Kwento ng magkapatid na sinubok ng panahon at karamdaman at kwento ng isang nagmagandang loob na magpaabot ng tulong sa kanila. Paano naging tulay ng pag-asa si Enedina Oropesa sa buhay ng magkapatid na sila Flor de Lisa at Alfe? Sabay-sabay nating alamin at panoorin ito. Noong nakaraang taon, nang manalasa ang Bagyong Christine sa buong Kabikolan. Maraming pamilya ang nawalan ng tirahan, nasirang kabuhayan at nag-iwan ng bakas na kailanmay hindi makakalimutan. Ngunit nang dahil sa isang malasakit ng isang ginang, isang pamilya ang nabigyan ng pag-asa sa kabila ng kanilang pinagdaanan. Sa pagtulog ko nga po sa kaiisip ko kung paano ko siya matulungan. Yun na po, parang may bumulong sa akin na
huwag ka na mag-alala dahil nasa katabi mo lang yung tutulong sa'yo. Yun ang pagdating ng asawa ko, sabi niya sa akin, Oni, natupad na yung pangarap mo kay Flor dahil yung ako Bicol. Flor, huwag kang mawawala ng pag-asa. Laging may pag-asa. Nandyan ang ako Bicol at si Lord. Madilim, malungkot at magulong bahay. Mistulang mga kalakal ang mga kagamitan. Dito nakatira ang magkapatid na sila Flor de Lisa at Alfonso. Ang pagmamahal ng isang ina ay tinaguriang dakila, ngunit ang pagmamahal ng isang kapatid ay walang katulad. Sa isang bayan ng San Fernando, Camarines Sur, nakatira si Flor de Lisa. Mag-isa niyang itinataguyod ang kapatid na may sakit sa pag-iisip, na si Alfonso o mas kilala bilang Alfe. Bumibili ka pa ng gamot pampatulog sa kanya? Binigay ni ate. Binigay. So paano pag walang iniinom na gamot? Wala. Ayan, sige naman yan lakad. Di naman siya mapakali. So kailangan din, aside doon sa pinoproblema yung pagkain, iniisip mo pa yung gamot. Pero nananakit siya. Kailangan lang kasi ready ka kasi pag tinutupak siya, bigla na lang siyang nagagalit. Ilan yung kapatid mong nagka-depresya? 2. 2? Asan yung isa? Nasa ka naman. Ano nag-start na nagkaroon sila ng diferensya? Ay, elementary. Elementary pa? Ako. Ikaw? Ibig sabihin, mas panganay pa sila sa'yo? Si Manny yung panganay. Tapos elementary ka pa, nakita mo na silang ganyan? Si Nanay, may diferensya, inaalagaan ko. Yung mama mo? Bakit? Kasi naglalakad din siya, ganyan din. Ano yung cause? Bakit nagkaroon ng ganung... Na-depress siguro. Parang minana niya. So namatay si mama mo, wala siya sa sariling isip? Nasa sariling isip pero PWD siya. Dito rin namin napag-alaman na hindi lang isa, kundi 2 kapatid ang kanyang inaalagaan na may sakit sa pag-iisip. Wala sa plano. Parang kung dapat magkaroon ka sa sariling pamilya kasi dapat kung kaya, kung hindi naman, wag na lang. Kasi yung pamilya mo tapos eto pa yung kapatid mo. So siya talaga yung inuuna mo? Pero may boyfriend ka dati? Wala. Hindi ka na nag-entertain? Kasi hindi na kasi pinalagaan ko ng mga kapatid ko, nagka-diferensya kasi sinanay. Ang kanyang kinikita bilang isang mananahi ay sapat lang para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit nang dahil sa bagyong Christine, ay binaha ang makina na kanyang pinagkakakitaan. Inabot kasi ito ng baha, nagrambulan yung kaya kasi. Nung baha? Yung bagyong Christine. Opo. So nung bagyong Christine, mga hanggang saan yung tubig dito? Hanggang ito. Parang hanggang dito. Ito pa nga, hindi pa naling. Hanggang dyan. Tapos nagkarambol-rambol na yung mga gamit nyo. Tapos nagkaharalo-halo na. Di pa maisa ngayon. So ano na lang yung pinagkakakitaan ninyo? Ano lang. Sa ngayon na to, kuminsan pag may tahiin ka, manimili. Yun lang. Sa sideline lang. Kaya kuminsan may, yung dating suki ko, tumatawag kuminsan pag may birthday kasi daw, alam na wala akong hanap bukas. Bibigay sila kuminsan ng bigas yung relief sa Bonifacio. Imbis na sa kanila kasi may bigas pa daw. Binibigay nila sa akin, pinapapunta. Tapos pag may handa, pinapadala dito. Hindi makitaan ng kahinaan ng loob si Flor de Lisa. Bagkos, nakahanap pa ito ng taong masasandalan sa oras ng kagipitan. Dahil sa isang ginang na nagsilbing ilaw ng tahanan sa buhay ni Flor de Lisa.
Sino siya? Ating kilalanin ang kanyang kwentong may malasakit sa kapwa. Po, nung gano'n na nga po, di wala na po siyang panghanap buhay. Naawa na po ako sa kanya. Pag mayroon po akong repair na tayo, siya po ang pinapatay ko. Dito po. Opo, para lang mayroon po siyang pera na pambiling pagkain. Yun na nga po kung wala pong iba akong kahilingan kundi magkaroon po siya ng makina pangkabuhayan niya po, na papagkukunan niya po sa araw-araw dahil talaga pong wala po siya talagang alam na trabaho. Tapos po, ang kapatid niya may diferensya pa. Sino po ang tutulong sa kanya? At dahil sa kanyang pagiging tulay ng pag-asa, ang pangarap na muling maayos ang kanyang bahay at magkaroon ng makinang pantahi ay matutupad. Kaya naman, agad kaming nakipag-ugnayan sa mga opisyales ng barangay. At agad na sinimula ng pamimili para sa bagong makinang pantahi at mga kagamitan ni Flor de Lisa. Mula sa trapal na gagamitin upang ayusin ang bubong ni Flor de Lisa hanggang sa mga tela, kagamitan at makina nito. Sa tulong ng mga barangay officials at mga kapitbahay ay nagkaisa ang komunidad, nagbayanihan upang masimulan ang paglilinis sa loob at labas ng bahay at ang pag-ayos ng mga kagamitan sa loob. So ano yung pakiramdam mo na bilang isang muna or head ng mga kabataan na andito ka ngayon para sumama at nakitulong sa paglilinis ng bahay ni Ate Flor? As kay chairman po, garo magayon sa pagmati na nakakatabang ka sa kapwa mo, lalo sa kabarangay ko. Nakaka-overwhelm po, lalo na andito po ang Ako Bicol para isa sa mga instrumento para matulungan si Ate Flor. Matapos ang paglilinis at pag-aayos sa bahay, aming inimbitahan si Flor sa labas kung saan may naghihintay sa kanyang sorpresa. Yayayain natin si Ate Flor doon sa labas kasi meron tayong sorpresa para sa kanya. Yung kanyang kahilingan na bagong makina, ibibigay natin ha. So abang lang. At tatawagin ko na si Ate Flor. Ate Flor! Are you ready? Halika na! Manipisan kaya ito mababasa. Okay na yan! Oh, Alfie, dito ka muna. Huwag kang aalis. May pupuntahan lang tayo. Papalinis pa natin yung paligid nyo, ha? Oo, papalinis pa yan, Ate Flor. Don't you worry. Hindi pa nagtatapos dyan. Ikidaan. Ano, Ate Flor? Are you ready? So, pagod ka ngayon dahil naglilinis tayo ng bahay. Pero parang ayos lang. Pero ayos lang. Hirap talaga ako magpupo doon. Sige ko nang gawa. Oh, di ba? Kasi kahit anong linis mo dyan, kung naandyan talaga yung mga basura hindi na ilalabas, di ba? Ang mangyayari dyan, ganun pa din. Ako yung na-excite para sa'yo. Pero sigurado ako, matutuwa ka. Excited ka na? Ha? Sige, dali. Eto na, malapit na tayo. Sige, takbo ka ulit. Go! Okay, are you ready, ate? Yes. Yes! Yay!
Yan, okay. Ready? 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 1. Alat lang. 1, 2, 3, 1. Yeah! Ano? Eto ate, mga kagamitan mo to sa pagtahi. Kompleto yan. Ayan. May mga ano ka na sinulid. May gunting na din. May mga maliit na sinulid. Mga, ano yan, karayom. Tapos yan, mga pins. Yung hook and eye. Tapos mga garter. Ayan, mga garter. Okay? At syempre, eto, mga panimulang tela. Okay? Panimulang tela. Yan. Yeah. Dahil Christmas ngayon. Yan. Tapos, eto syempre. Rice. Okay. Sa'yo din yan. Tapos ito. Yun nakita na yung paa. Buksan mo. Nakita ko yung paa. Ay, tama pala. Akala niya kung ano laman. Sige. Wow, bago. Brand new. Brand new car. Congratulations. Tupad na si pangarap ko kay Flower. Yay! Baka sa mata ni Flor ang kasiyahan na magkaroon muli ng makina. Hudyat ito ng panibagong bukas. Labis din ang tuwa ni Nanay Henidina na natupad ang kanyang pangarap para kay Flor. Ako po nagpapasalamat sa Indo. Sisa ko yung pangarap para po kay Flor na tupad po. Talaga pong barabang ipipapangadji ko po siya kay ina na kung paano ko po siya matatabangan. Ngunyan po sa kong pangaturugan na tupad na po. Sobra po akong nagpapasalamat talaga po. Nahiling ko po sa iyang kamugtakan na talaga pong mayo po talaga siya mapagkukuanan dahil po sa iya pong maginang pigtatahian na ano po ning baha. Saka po sa iya pong arong talagang mayo pong kamugtakan. Salamat po sa inyo. Ang sa kuya pong pag-ibig talagang sa kaugmahan ko po para sa iya. Maraming salamat sa Ako Bicol Fighters. Tabang Ora mismo. Isang nakakahangang kwento ng malasakit na naman ang ating natunghayan. Dahil sa pananampalataya, isang pangarap ang nabuo, hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa magkapatid na tila'y sinubok ng panahon. Ako, si Remy Araneta Mindones, kasama nyo sa pagtawid sa tunay na tulay ng pag-asa. Ayun partner, isa na namang kababayan natin ang ating nabigyan ng pag-asa partner dahil sa kababayan din or kabarangay din niya na nagsilbing tulay ng pag-asa. Pero may iba ko dun sa pa-extra effect mo may pa-drone shot ka pa. Ganyan partner ang signature ng tulay ng pag-asa.
para makita mo, partner, yung kagandahan ng ating kapaligiran. Pero yung kagandahan, yung bottom line, partner, ng kagandahan ay yung kabutihang loob na ipinapakita ng ating kababayan sa kapwa kababayan, partner, na naandun yung tulong para mabigyan ng pag-asa. Tama. At maitanong ko, partner, kasi personal kang pumunta doon mismo sa lugar. Kamusta yung sitwasyon talaga ni nanay doon sa Actually, area? base doon sa kwento, partner, at nakita natin, talagang pagpasok pa lang namin doon sa bahay, iba na yung amoy, iba talaga yung kapaligiran, iba yung loob ng bahay, dahil makikita mo talaga na punong-puno ng basura. Alam mo kasi, partner, ayaw maning Ate Flor na ganun yung sitwasyon nila, kaya lang wala siyang magawa kasi mag-isa na lang siyang nag-aasikaso ng kanyang kapatid na merong kapansanan, merong diferensya sa pag-iisip. So kapatid niya yun na sa video. So dalawa, partner, ang kapatid niya na merong kapansanan at siya mismo, partner, kahit yung pag-ibig niya, kahit yung pangsarili niyang kagustuhan ay isinantabi niya muna dahil dito sa pag-aalaga at pagmamahal sa kanyang mga kapatid. At narinig ko kay doon sa nagpadala ng mensahe sa atin, nasira daw yung ginagamit na makina dahil sa bagyo. Correct. Yun lang yung pinagkakakitaan or nagsisilbing pangkabuhayan nitong si Nanay Flor, kaya lang dahil sa bagyo nasira itong pangunahing pinagkakakitaan nila, which is yun ngang makina. Ano ba ni yung nagpadala sa atin ng mensahe? Oo. Kalugar, kapitbahay, kabarangay, pero hindi sila actually magkakilala at first. Kumbaga dahil doon sa nakikita niyang padaan-daan itong kapatid, itong si Alfie, naawa siya at doon na kumbaga nagsimula yung pag-iimbestiga niya patungkol sa pamilya ni Alfie. At dito nakilala niya itong si Flor, kaya tinutulungan niya sa paraan ng kanyang makina, dahil para sila mananahi, sa paraan ng kanyang makina, pinapagamit niya itong makina niya para kay Flor, para meron ding, kumbaga meron ding kita si Flor for that day. Okay. Pero personal, partner, nung kumbaga personal mong naipaabot itong tulong mula sa atin, dito kay nanay, ano yung, kumbaga, sa atin, so sa pagkakataon natin. Personal na naramdaman ko, partner, bilang naandun ako mismo, iba. Iba, partner, parang tayo ay dapat magpasalamat sa estado ng ating buhay dahil tayo ay meron tayong trabaho, meron tayong hindi naman napakagandang buhay, kaya lang nakakaangat kahit konti dahil nga sa estado ng ating buhay na tayo sa isang araw, nakakagastos tayo ng 100, di ba? Yung 100, hindi lang yun para sa pagkain. Pero sila, hirap na hirap sila maghanap ng piso para lang may pagkain. Kaya ang ginagawa ni Nanay Flor, kung ano yung nasa palibot ng kanilang bahay, like for example, yung gulay, di ba? Meron doon na gabi. Or kung ano pa man yung mga talbos. Alam mo yung partner yung talbos? Mga kamote, mga ganyan. Talbos. Kung anong mga talbos, partner, basta pwedeng kainin, yun ang niluluto niya at ipinapakain niya sa kapatid. At siya mismo. So, ibig sabihin, in one day, in one meal, nandun na yung palaging pinoproblema nila. Nasa magkano naman itong kinikita niya pag in case na nag-racket siya dun sa... Okay, so, halimbawa merong nagpatahi kay Nanay Hinidina, pang 50 pesos, paghahatian pa nila. So imagine, so ganun kahirap yung buhay. Pero dahil dito, sa ibinigay na tulong ng Ako Bicol Party List ng Tabang Ora mismo na bagong makina para kay Nanay Flor, eto yung panimula para bumangon ulit sa buhay si Ate Flor at kumbaga maitaguyod niya yung pangangailangan ng kanilang pamilya at etong dalawang kapatid. At makikita natin talaga, partner, na talagang deserve ni ate na magkaroon ng ganitong regalo mula sa ating partner. program. Kaya saludo tayo sa ating mga kababayan na nagiging tulay para makarating itong tulong sa ating mga kababayan. So maraming salamat kay Nanay Hinidina na nagsilbing tulay ng pag-asa. Apo, at samantala mula naman sa Tamauyan, Legazpi City, isang ina ang may munting hiling na ipinarating sa ating programa. Ating kilalanin ang dakilang ina na si Marivic Cerdeno na maigit 30 taon ng tutok sa pag-alaga sa kanyang anak na may cerebral palsy. Ang kwento ng mag-ina, panoorin sa munting hiling, hatid ni Rizel Lozada. Yan si John Victor nung 1 year old. Ilang taon na po si John Victor?
29. 29 na. Okay lang po yan. Kaya lang pag wag lang lagnatin naman siya kasi tissue. Pag maaga na akong nagising niyan. Tapos na akong almusal niyan. Tapos tapos niya mag-almusal, ma-CR na siya. Bubuhatin ko na yan dyan sa banyo. Tapos pag naliligo na rin ako. May tapos papasok na ako. Pag tanghali naman, uuwi naman ako dito kasi pakakainin ko naman siya. Kasi hindi naman yan pwede, ma'am, hindi siya marunong kumain na mag-isa. Dapat ako talaga, yung kamay niya, mga matigas baga. Pero, pag hapon naman na papasok akong 2:00, iniiwanan ko na lang ng tinapay, tapos may titimpla ako dyan na inumin niya. Pag malamig na, may straw, inaano niya. So, bali, naiiwan mo po siya mag-isa? Oo, naiiwan ko. Kasi, kailangan niyo siyang iwanan. Siyempre, kung pag may sulo, makain kami. Minsan, nag-aano na lang ako. Dadasal na lang ako na, sana. Sabi ko nga, sana surtin tayo sa luto. Minsan nagtataya din ako sa luto. Para sabi ko, siyempre, nagkakaedad na ako. 54 na ako. Gusto ko yung, pag halimbawa, 60 na baga, diba? Gusto ko dito na lang ako sa bahay man. Mahirap. Kinakaya ko. Sige, ma'am. Sabi ko, hanggat kaya ko pa. Hanggat buhay, kaya ko pa siya. Minsan, siya cellphone. Pinapatong niya dyan. Naglalaro din siya. Dito lang siya dyan lang sa wheelchair. Nakaupo siya dyan. Tapos minsan, talaga siya dyan sa naglalaro. Marunong po siya mag-cellphone. Oo, marunong. Nakakatulong din itong tindahan na ito. Minsan talaga mahina ang benta. Pero, enjoy man si Janvic na Tapos minsan, talagang pag baga siya, halimbawa may bumibili, tinitingnan niya lang, tapos sinasabi niya sa akin, yan, may lista ngayon, ganyan. Ang hiling ko lang sa kanya, kasi ganyan na siya. Gusto ko, wag na siyang makaranas pa ng iba pang sakit. Kasi, tingnan mo naman, mula pagkabata, nakakulong na siya baga sa wheelchair. Madagdagan pa. Ito ba, minsan ginagalaw ko dong sa kasi pag mag-iihi siya, minsan hindi na ng paa niya, inaano ko dito sa likod. Kaya tinutulak ko. Kaya tingnan mo. Ilang taon na po yung wheelchair sa inyo, ma'am? Siguro po, 2 na ining taon. Kasi palagi siyang nagpapalit. Kasi ang bigat niya. Linalagyan ko nga dito ito. Kasi ito baga, mas lalong mabigat kasi. Kaya yung kapatid ko, nilagyan itong plywood. Para hindi Kasi ang bigat niya na. Mahal ko yan, ma. Kasi kahit, at kung minsan matigas ang ulo niyan, pero hindi ko yan, galing yan sa akin. Kahit ganyan yan. Hanggat kaya ko pa. Hanggat buhay, kaya ko pa siya. Ayan, partner, ang panawagan ng isang ina para sa kanyang anak na may sakit na cerebral palsy. At kung titingnan natin, partner, na talagang lumana talaga yung ginagamit na wheelchair ng kanyang anak. At
habang lumalaki, bumibigat ito. Tama. At sabi ni nanay, hanggat kaya niya at hanggat buhay siya, kaya niya. Yan yung tinatawag partner na tender love and care galing sa isang ina. At nakakabilib yung anak ni nanay, kasi despite sa kanyang kalagayan, nakakagawa pa rin ng mga bagay. Oo, nakakabantay ng tindahan. Nakakabantay ng tindahan, nakakapag-cellphone. Yan. Eto, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, live nating makakasama si Marivic Serdeno at si Ma'am Sally Luces ng Ako Bicol Party List para sa isang sorpresang naghintay para kay Victor. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Kasama natin ngayon, partner, si Marivic Serdeno, ang ina ni Victor na 29 na taon nang lumalaban sa sakit na cerebral palsy. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Marivic. Magandang hapon po, ma'am. Apo. So, kanina, Nanay Marivic, pinapanood natin yung kwento, itong VTR patungkol sa inyong mag-ina. Naluluha na po kayo, Nanay. Opo. Ano po yung nararamdaman niyo po, Nanay, ngayon? Naandito po kayo at nakakausap po kami. Ano, ma'am? Nagpapasalamat ako. Hello. Opo, okay na? Po yan, opo. Nagpapasalamat po ako, ma'am, kasi nabigyan ng bagong wheelchair ang anak ko. Tapos, sabi ko nga sa anak ko, dapat maugma. Masaya palagi siya para, tapos sana, ang hiling ko lang sa kanya, ma'am, huwag nang magkasakit pa kasi. Opo, napakinggan po namin yun, Nay. Maganda pong kahilingan yun dahil
despite na meron na po siya ngayong pinagdadaan ng sakit, itong ang sitwasyon niya, pero ang hiling niyo po, huwag na dagdagan yung kanyang nararamdaman na sakit ngayon. Partner, sabi ni nanay, nagpapasalamat siya sa Ako Bicol Party List dahil nabigyan siya ng wheelchair. Ibig sabihin, sigurado na si nanay na merong wheelchair na ibibigay po sa inyo. Meron, nakita ko na. Nakita na ni nanay, pero hindi mo pa nahahawakan. Hindi pa Meaning po. to say, hindi pa yun sa inyo. Hindi pa. Hindi pa sigurado. Hindi pero pa. ito nanay, bilang isa pong solo parent, Nanay Maribik, kumusta po yung pang-araw-araw mo pong hanap buhay? Siyempre, inaasikaso niyo pa po itong anak po ninyo. So, kumusta naman po? Mahirap, ma'am. Kaya lang, talagang kakayanin. Kasi, wala naman siyang kakayahan na mag-ano baga. Kaya, kahit nahihirapan talaga ako, ma'am, okay lang. Opo. Tama po yun, Nay, kasi siyempre, sabi nyo nga, sa inyo po yun nanggaling. Opo. Diba? Kung wala po kayo, wala po itong anak po ninyong si Victor. Opo. Ngayon po, nanay, nababanggit nyo po na kahit meron pong kapansanan itong si Victor, nakakayanan niya pong gumamit ng cellphone. Opo, marunong din siya. Opo. Ako nga, ang cellphone ko, di keypad lang. Sa kanya yun na Sa kanya di touchscreen. Oo. Opo. Ibinigay lang naman sa akin yun. Opo. Tapos ibinigay ko na sa kanya. Opo. Ano po yung nararamdaman nyo pag nakikita nyo pong si Victor na parang nasisiyahan po siya habang gumagamit ng cellphone, na ano po yung oras niya, nakakatutok po siya doon, yung pastime kumbaga. Pag nakikita ko siyang ganun, masayang-masaya na ako kasi kahit papano, nakakatulong sa kanya yung cellphone na nalilibang siya sa sarili niya. Ayun. Aside doon po sa cellphone na pinagkakaabalahan po niya, nalilibang po siya, ano pa po yung usual na ginagawa niya doon sa araw-araw? loob ng bahay, may tindahan man din na ibinigay ko sa kanya. Tapos, sabi nga sa akin kanina, mapunta ka nga doon. Maghingi ka ng dagdag puhunan. So nakakapagsalita po itong si Victor. At kaya lang mahihain lang talaga siya. Nababanggit nyo, Nay, na nagbabantay po siya ng tindahan. Opo. Marunong po talaga siya. Paano yung pagsukli? Hindi, tinitingnan niya, lilalagay doon sa mesa. Okay. Tapos tinitingnan niya, tapos may mga lista-listahan doon. Pagkagaling ko sa trabaho, masabi na yan sa akin, may lista dyan sa mga pinsan niya. Nagsusulat din po siya? Hindi. Paano po yung lista? yung nagbibili, tsaka nag-uutang sa kanya. Siya na mismo. Sila mismo ang nagsusulat. Tapos tinitingnan niya lang po. Marunong po siya magbasa? Opo, kasi naka grade 6 yun doon sa amin. Okay. So, ibig sabihin, kahit meron pong ganong kapansanan, ito pong si Victor, nakakatulong po sa inyo talaga? Opo, kasi pag galing ko sa trabaho, may benta na doon siya. Opo, nasa magkano naman ang nabibenta? Kung minsan, may na talaga. Kung minsan may 300. May malaking bagay na, ano po, Nay? Opo. Okay. So ibig sabihin, Nay, sa pagkakakwento mo, ay naiwan mo rin itong si Victor. Opo. Okay naman na, kumbaga, maiwan siya dun sa bahay. Kung in case nga, kunwari, nag-grocery ka ng paninda nyo, at eto, may pupuntahan ka, okay naman siya na maiwan dun sa... Opo, may mga kapatid naman akong pinapatingnan ko sa kanya. Okay. Pero ilan magkakapatid ito? Isa lang po. Isa lang? Isa lang po, kasi namatay yung ama niya, 2002 pa. Dahil sa sakit na, sa kidney. Opo. Kasi kaya nagkaganyan si Jan Victor, dahil daw sa dugo, incompatible daw yung dugo namin. Incompatible? Oo. Bakit daw po, Nay? Kasi nga doon, dahil daw doon sa sakit ng asawa ko. Hindi ko naman alam na nagsama kami. Hindi ko naman alam na may sakit siya. Opo. Pero sa sinasabi niyo, ma'am, na kumbaga pinagdarasal niyo na wag nang magkasakit itong si Victor. Opo. Bakit? Gaano kahirap, ma'am, in case na tinatamaan po ito ng sakit si Victor? Kasi noon nagsisesure yan kasi. Nung 6 years old. Ay, mula nung pagkabata niya, akala ko nga mawala na yan. Tapos, nangingitim yan. Nangingitim yung, basta umiiyak baga. Tapos, akala ko mawala na talaga yan. Pero, nakaano pa rin siya. Kumbaga, yan po, ma'am, ang isa sa
ikinakatakot yung Opo. mangyari? Ang sabi ko nga, sana, hindi ko naman inaano na. Ang sabi ko, mauna siya sa akin. Kasi wala namang mag-aalaga sa kanya. Kahit nga So parang kakaiba po na yan, no? Parang usual sa magulang, parang hindi ko kaya na makita yung anak ko na mawala. Pero kayo po, sa sitwasyon ni Victor, dahil ang ikinakatakot niyo po, walang mag-aalaga. Opo. Kaya ang gusto niyo mangyari, bumaba pa yung buhay niyo, pero Opo. kung umikli man, mauna siya. Kasi wala talaga sa kanyang mag-aalaga. Kahit nga, siyempre may mga kapatid ako. May Hindi po pamilya. pwede na parang sabay na lang kayo. Joke lang. Biro lang yan. Tawag ko lang po kayo, nanay. Pero yun kasi ang kinakatakot niyo, yung wala po kayong maiiwan or mag-aalaga kay Victor. Sa tuwing kausap niyo po yung sa taas si Lord, ma'am, ano po yung pinagdarasal niyo palagi? Yan ang pinagdarasal ko lagi na sana kung habaan pa ang buhay ko para maanohan ko pa siya. Pero ang gusto ko talaga, mauna siya sa akin. Opo, itong wheelchair na ginagamit niya ngayon, kanino pa ito galing? Matagal na talaga itong ginagamit niya. Tapos nilalagyan pa ng... Oo, yung plywood. Kasi mainit baga pag nakaupo siya. Kung minsan, sa Tagalog yung... Basta naiirak ako. Naawa ako sa kanya. Kasi yung mainiton baga. Mainit. Oo. Kaya sabi ko sa kapatid ko, lagyan ng plywood doon mismo. Diyan sa... Kahit matigas. Kahit matigas, pero para sa'yo, parang komportable siya. Kaysa ka doon sa mainit. Opo. And partner, matanong ko lang si nanay, kasi mahigit 30 taon, 30 years ang pag-aalaga po niyong ginagawa dito kasi po kay... magti-30 na yan ngayong November 18 po. Uy, mag-birthday siya. Uy, happy birthday sa inyo. Opo, November 18. Opo. Happy birthday in advance po kay Victor, nanay. So ngayon, nanay, sa loob po ng 30 taon na pag-aalaga niyo po dito sa anak niyong si Victor, siyempre, sabi niyo po, napakahirap. Di ba? Napakahirap. Pero meron din po bang time na parang magaan para sa inyo po yung ginagawa niyo para kay Victor? Oo, kung minsan, ma'am, masaya rin naman ako kasi at least kahit ganyan siya, naaalagaan ko siya. Tapos kung minsan, pag nag-uusap kaming dalawa, kunwari, nagsiselfon siya. Tapos, pag kinakausap ko, talagang nagsalita siya. Sabi ko, Nonoy, paano nasabi ko, Nonoy, kung mawala na ako? Ikaw nga, sige mo na... Palagi ka naman nga nagsasabi ng ganyan. Yan lang ang niya sa akin. Opo, parang katuwaan niyo na din po na meron po kayong kasama sa buhay. Opo. Dahil wala na si Mister, meron po kayong isang anak. Okay. Pero hindi na kayo nag-try na mag-asawa muli? Meron din mag-asawa sa ko, ayaw ko na. Ayaw mo na. Meron sana. Meron sana. Meron sanang nagkamali. At gusto mo din sana? Hindi. Okay. So, ibig sabihin, ang prioridad mo talaga ngayon si Victor? Opo. Okay. Sige. So, ngayon, nanay, naandito po kayo dahil eto sa munting kahilingan po ninyo ang magkaroon po ng bagong wheelchair. Eto pong si Victor. Dahil dyan, nanay, eto, para sagutin ang inyo pong munting hiling para sa inyo pong anak, kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am Sally. Magandang hapon, Miss Remy Maharuth Mendones. Kinumpleto na. Kinumpleto ko na. And Silambat, Nomer Corporal. At Nanay Marivic, magandang hapon po sa inyo. At sa lahat po ng mga nakikinig sa 90.7 Radyo Oragon at dito po sa Ako Bicol Tabang, ora mismo po sa kanilang mga Facebook account. Yeah. Unang katanungan ko, Ma'am Sally, ano po yung naghihintay na sorpresa para po kay Nanay Marivic para sa kanyang anak na si Victor? Well, Nanay Marivic, alam naman po namin na hindi madali po ang pinagdadaanan nyo. Pinapakinggan ko po kayo yung kwento ninyo tungkol sa inyong anak kay Victor, yung sakripisyo nyo po at talagang nakakaantig po ng damdamin. Saludo po kami sa sakripisyo at pagmamahal na ginagawa nyo sa inyong anak. Sa mga sinasabi nyo po talagang kumukurot ang aming puso. Kaya nandito po ang Ako Bicol Party List at
ibibigay na po sa inyo yung inyong munting hiling, ang wheelchair. Ayun po. Yan po ay sumisimbolo po yan ng pagkalinga at suporta po ng Ako Bicol po sa inyo bilang mapagmahal na ina kay Victor. At syempre pa, para maging magaan din ang buhay ni Victor sa araw-araw, magagamit niya yan. At alam nyo ba, Nanay Marivic, isa po kayong inspirasyon sa aming lahat at sa ating komunidad dahil bibihira, Dires, ang nanay na sobrang nagsasakripisyo, di ba? Yung bago muna yung sarili, yung anak. Kumbaga, isusubo na lang niya sa anak niya na ibibigay. Kaya, alam nyo, ang swerte-swerte na ang anak nyo dahil may nanay po siyang napakasipag, napakamapagmahal. Siyempre pa yung kagustuhan niya na maalagaan ng mabuti yung kanyang anak. So, ayan na po. Ayan. Nanay, kanina nakikita mo lang, di ba? Nakikita mo lang. So, ngayon, tingnan mo po ulit. At hawakan mo. Mamaya mahawakan mo yan, Nay. Parang suspense muna tayo. Andun tayo sa level na nakita mo, makikita mo pa, mamaya na yung mahahawakan nyo po yan at maiuuwi mo. Sobrang suspense. Kasi ngayon, alam nyo ba, Nanay? Halloween. Kaya may suspense. Kaya nakablock si Ma'am Sally. Ayan. At ikaw nakablock ka din. So, advance happy Halloween sa inyong dalawa. At Nanay, napakinggan nyo po si Miss Sally. Yung inyo pong munting kahilingan ay may sakatuparan na po dahil sa Ako Bicol Party List. May katanungan ka, partner, para kay Miss Sally? Siguro, Ma'am Sally, sa mga nagtatanong, sa ating mga kababayan na gusto rin na magkaroon ng wheelchair mula sa Ako Bicol Party, ano yung mga requirements para mapasali sila or mapabilang sila sa mabibigyan nito? Well, Lambat, alam mo, nakailan na tayong pag nagbigay sa mga munting hiling, talagang naisa sa katuparan yung kanilang mga hiling. Nakikita naman po ng lahat ng mga kababayan natin, naririnig nila dahil live tayo sa Radyo Oragon at saka dito po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Facebook Live. Kaya inuulit po natin na kailangan po, meron po kayong request, naka-address po yan kay Congressman Pido Garbin. Pangalawa po, kinakailangan po na may medical certificate na nakalagay po doon na kailangan talaga ng wheelchair. Pangatlo, ay meron din po kayong certificate of indigency. At pang-apat po, picture din para ma-visualize ng ating mga staff at saka yung ating mga coordinator na kung anong klaseng wheelchair ang ibibigay, kung anong size. At lagi natin itong sinasabi, paulit-ulit na hindi common na hindi nakakapaglakad ay wheelchair agad ang kasagutan. Tama. Marami po tayong mga assistive devices katulad po ng tungkod, saklay, at saka yung walker. Kaya po, kinakailangan, ina-assess pa din. Kung kaya si Nanay Marivic nga, di ba Nanay, binibisita kayo kung qualified talaga kayo na makatanggap ng wheelchair. Dahil sayang naman kung ibigay at uupuan lang, hindi naman niya magagamit sa kanyang mobility. Kasi po, ang wheelchair talaga, ang ano niyan, pinaka-purpose po niyan ay magamit siya, makapasyal, makakagalaw sa bahay nila, makapaghugas, o kung ano man o kaya yung mga nagtatrabaho, nag-aaral, yun po talaga. Hindi yung dahil sa kailangan mo lang ng upuan, sayang naman po yung iba nating kababayan na sobrang nangangailangan. Ito po talaga ay intended po dun sa mga indigent nating mga kababayan. Tama ka dyan, Miss Sally. At kahit sino naman, ayaw naman sana ng wheelchair para upuan lang. Upuan lang. Diba? May mga kahit ikaw, partner, ayaw mo ng wheelchair para upuan lang. Diba? Ang gusto mo ay sofa. Sofa, tama. Diba? Pero yung wheelchair, komportable. Tama. At yung wheelchair, partner, Miss Sally, doon talaga sa nangangailangan dahil meron silang kapansanan. Opo. At dahil dyan, nagmamadali nang makita ang wheelchair nitong si Ervin Miranda, ang ating mga tagapanood. At ayan na, partner, hindi lang sila, Miss Sally, ang excited. Hindi lang si Nanay, pati yung mga tagapanood natin ay excited na makita yung wheelchair para kay Victor. Ayan, ipasok na natin ang bagong wheelchair para kay Victor. Ayan.
ipinasok ni Baby Bunot. Apo. At sabi namin kanina, nanay, natatanaw mo lang, nakikita. Eto nanay, hawakan nyo na po ang wheelchair para kay Victor. Yan. Inikot na ni nanay. Yan. Pinush na ni nanay. Oh, ano po yung pakiramdam nyo, nay? Hawak nyo na po. Ma'am, ang saya ko kasi mababagyaw na ano naman yung wheelchair ng anak ko. Mapapalitan na. Apo. Kaya thank you very much po. Opo, at maliban dyan, ma'am, sa libreng wheelchair, tanggapin nyo rin po itong 10 kilong bigas at Kabaro Coffee, ang kaping gawang Pinoy na mas pinasarap ang lasa at swak sa bulsa ng masa. Yun! Hindi lang wheelchair, nanay. Huwag nyo pong ibibenta yung kape na, ha? Itimpla nyo po at inumin para malasahan nyo po ang tunay na sarap ng Kabaro Coffee. Ayos? Thank you po. Opo. Ano yung masasabi niyo po kay Victor, nanay? Nanonood po siya ngayon. Hindi ko na po mamasabi, pero basta masaya na po ako sa kanya. Opo. Na ano naman po siya sa bagong wheelchair. Ano yung tawag niyo po kay Victor? JB. Oh, JB. May mensahe po kayo kay JB, nanay. Sana si JB, gagaya ng sinabi ko, sana, wag na po siyang magkaroon po ng ibang sakit. Opo. Yan kasi, yung paulit-ulit na kahilingan ni nanay para sa kanyang anak. Lord, sana po hindi na magkasakit pa si Victor. Ano po yung masasabi nyo kay Miss Sally at sa Ako Bicol Party List, na? Salamat po sa inyong lahat. Tapos, talagang masayang-masaya ako, ma'am. Thank you po. Opo. Advance happy birthday po kay Victor. Po. At advance may regalo na po Christmas siya. Po sa inyo, nay. Nakapula po kayo. Pulang-pula po kayo ngayon. Kulay ng Pasko. Maraming salamat, Miss Sally Luces. Alright, maraming salamat din. Sana nga wala na Dires nagkakasakit. Sana talaga. Pero kahit di ba nagkakasakit tayo, pero ipagpasalamat pa rin natin sa mahal na Diyos na binigyan pa rin tayo ng pagkakataon na mabuhay dito sa mundo dahil sabi nga nila, napakasarap mabuhay, lalo na kapag may minamahal ka. Yun! Yun! Yan ang pinaka-importante. Yan ang hugot, partner. Kahit anong paghihirap, kahit anong sakit, basta kayo ay nagmamahal, lahat ay malalampasan. Tama kayo dyan. Yun. Alam niyo yun, ang sarap sa feeling na nagmamahal ka na nga at minamahal ka pa, sinusuklian yung pagmamahal mo dahil gusto mo na looking forward ka sa bukas na darating sa inyong dalawa. Lalo na po kayo bilang nanay at anak. Alam nyo yung ang sarap-sarap sa pakiramdam na niyayakap ka ng nanay mo at niyayakap ka ng anak mo, di ba? Ayan. Ang sarap magmahal, partner. Opo. Lalo na ngayon na malamig ang panahon. Alam mo masarap kung bakit may kayakap. naiiyak yan si Miss Sally si Dires, partner? Kasi isa siyang mabuting nanay sa kanyang mga anak at ramdam niya yung ibinabalik na pagmamahal ng mga anak niya sa kanya. Tama. So, yun ginagawa niyo po, nanay, kay Victor, pinaparamdam mo po sa kanya yung pagmamahal mo, ibinabalik din po ni Victor sa inyo. Tama po? Ayan. So, maraming salamat sa muli, Miss Sally. Ayan, pinaiyak. Kahapon, pumunta yan si Ma'am Sally at personal na nagbigay muli ng mga wheelchair doon sa Camarines North at Camarines Sur. Tama po ba, Ma'am Sally? Pasensya ka na, Miss Sally, pinaiyak ka namin dito. Actually, kapag ganito kasi, parang pakiramdam ko, nalulunod ako. Dahil sa trabaho namin, Nanay Maribik, yung nakikita mo yung kababayan mo na wala silang pagkukunan. Yung, alam mo yung kahit, yan nga, maliit na bagay, konting ano lang yan, wheelchair, pero napakalaki. Pero alam mo, ang sakit sa pakiramdam na meron pa pala silang kailangan na hindi namin kayang ibigay. Kaya, ang hirap po bilang staff, tapos nakaka-relate po talaga ako kasi ang daming nangyayari sa buhay natin, pero kailangan nating maging matatag. Kaya sabi ko nga po sa inyo, inspirasyon kayo dahil nandun yung pagmamahal nyo, yung pagiging matatag nyo na looking forward kayo sa araw-araw na maibigay ang pangangailangan ng pamilya nyo. Kaya dun sa mga anak dyan na alam niyo yung akala nyo lang kung saan galing yung pinaghirapan natin bilang magulang. Pero sana, small appreciation. Also sa Ako Bicol Party List na talagang nagbibigay ng taos-pusong pagmamahal sa ating mga kababayan despite ng mga
dumarating sa ating mga pagsubok. Pero andun pa rin, pinapakita ng Ako Bicol, ng ating mga congressman, si Congressman Pido, ang ating incoming na congressman na, alam niyo yung mga programa ng Ako Bicol, yung mga dati na nandyan na po. Yung mga Bicolano, saan pa naman kayo pupunta sa kapwa niyo Bicolano? Dahil ito po ang talagang totoong nagpapakita ng tulong sa ating mga kababayang Bicolano. Ayan. So, yun lang po. Maraming salamat, Miss Sally. Nanay, thank you so much po, Nanay. Ano po? So, kayo po ay nagsilbing inspirasyon sa ating mga nanay dyan na meron din pong pinagdadaanan na ganito pong sitwasyon na inaalagaan yung mga anak na meron pong mga kapansanan. Maraming salamat po. At Miss Sally, maraming salamat po dahil kayo po ay naging daan para po ay matulungan po natin itong si Nanay para mabigyan po ng bagong wheelchair si Victor. Maraming salamat, Miss Sally, at kami ay kasama nyo at naniniwala ng Ako Bicol Party List ay patuloy na tutulong sa ating mga kababayan. Anumang aspeto ng buhay, anuman po ang pinagdadaanan, kalamidad man yan o ano pang man na problema, ang Ako Bicol Party List ay laging naandyan para tumulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat. Yan. Maraming salamat, Ako Bicol Party List #1. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangain. At mga ka-action, 56 days na lang at papalapit na ang Pasko. Maligayang Pasko mga ka-action. Advance Merry Christmas mga ka-action. At hanggang bukas mga ka-action. Sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat! Ito ang Tabang Ora mismo. Mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may